So yan po mga katropa, good morning. So ngayong araw na to ay magluluto naman po tayo ng simple at masustansyang ulam. Yan nakikita po ninyo. Magluluto po tayo ng corned beef with matching yan, balagay at saka talong. So may kasama tayong itlog. Yan, may kamatis. So abangan po ninyo mga katropa yung ating gagawin ngayong araw na to. Ito yung ating ingredients. Meron tayong bawang, sibuyas at saka luya. Ayan po mga katropa. Ayan, good morning mga katropa. Ito na po yung ating palayok. Ayan. Medyo malapit ng mainit. Malapit na ba yan katropa? So ito yung ating So, mantika. lalagyan na po Pwede na natin ba? ng Pwede na ba yung katropa? Pwede na ito mga katropa. Ayan, ilagay na po ni katropa natin yung So mantika. kunting oil lang po mga katropa. Ayan. And then, Kasan natin kunting yung oil ha. ayan. Hawakan ko yung isa, katropa. Hawakan mo sa Hindi yung ito. Hawakan ko ito pa namin. kamatis. So spread out lang natin yung mantika niya. Ayan. So gaya po ng dati mga katropa, so yung pagluluto nito is kontrolin lang po natin yung apoy. Nabi yung aklo, ilagay mo dito sa ano. Ayan. Kukontrolin lang po natin yung apoy niya. Parang may katropa Ayan, tayong So ilalagay na po Bisita, natin katropa. yung bawang. Ito yung bawang mga katropa. Bawang. Ayun, may bisita tayong manonood. Ilalagay na po natin yung luya. Sasabay na rin po natin yung Sibuyas. Ayan, mga katropa. Ano na bang isusunod Akin natin? ang kamatis. Ayan, okay. So yun, ilalagay na po natin yung kamatis katropa. Kamatis, Ano mga katropa? Kamatis natin mga katropa. Yung kamatis. Ayun. Ayun. Naman yan. Katropa na ilagay doon. Ang kulalagay. Babalik natin ito mga katropa. So pagkatapos ito katropa, Ano ba yung kukunin ko dito? magisa na po natin yung Kunin itong gulay siguro. kamatis. Ayun mga katropa, parang may plano itong pabo natin na banatan itong recipe natin. Sana wag naman. Bakit katropa? Anong plano ng pabo natin katropa? Parang plano niya na kainin yung gulay natin katropa ito. Ayun. Plan B. Yan mga tropa, medyo lakasan natin konti yung apoy niya. Yun. Ito yung apoy, di makita dito katropa. Yung konti tropa, yung ano mo. Yan. Ito yung tropa. Yan, yung kamatis. So medyo, ano sa palagay mo katropa? Pwede na siguro ihulog yung kuan. Ihulog. Ay, Ihulog yung pag ihuhulog natin, wala tayong mauulam. Ihulog dyan sa Ilalagay doon sa ginigisa ihulog doon. yung sa palayok. Yan, katropa. So yan. So ngayon po, ilalagay na po natin yung corned beef. So ganito lang po yung gawin naman ninyo mga katropa sa inyong mga kitchen. Yan. So ito, basyo na to. Lalagyan natin ng tubig ito para ipapakain naman natin kay Kimi. Sino ba yung si Kimi katropa? Yan, si Kimi ay nanganak na. Mayroon siyang 5 anak katropa. Sino ba yun? Sino ba yun? Yung gwardiya nating aso dito sa bahay. Ah, yun pala. Ayan. Yan katropa, pwede na siguro kunin mo na yung gulay. Ah, gulay. Gulay Kunin ko na katropa, yung gulay. yung Ito na po yung gulay natin. Yung gulay na talong. galing sa bakuran. Galing sa bakuran natin. Yan, galing sa ating backyard. Ayan, So tinador. makatulong po tayo katropa sa para makatipid tayo, magtanim-tanim tayo ng mga gulay-gulay sa ating paligid. Ito tropa, ilalagay na po natin.
Ay, sabay lang Ayan. yan, sabay. Oo. Katropa, ano mo? Ayan. Masarap naman talaga yung ulam natin yung umaga. Masarap yan, simple lang katropa. So ang gusto lang natin dito katropa yung corned beef, saka yung itlog. Yung mantika. Yung mantika gayon din. Kala ko libre. Yan, parsa-parsahan kami katropa. Hindi. Medyo malayo naman tayo katropa. Hindi pala naman tayo sa natin. Yan. So pag maluto natin ito katropa, ano mo katropa? Yan. Medyo Pag maluto natin yung gulay, so last na ilalagay natin yung egg. saan ba yung egg? So lutuin muna natin yung gulay. May yung nanonood ka tropa. Si Sky. Si Sky. Ayun, si Sky oh. Gutom ka na? Katangkan ng tito. Uy, nalabusan rin. Gutom ah. Hey, Uy, no. ayan, medyo So katropa, halika muna katropa. ito na. So lalagyan na po natin ng konting asin. Din. Yan, lalagyan na po natin yung konting asin. Konting magic. Yan. Kunti lang po siya mga katropa. Yan katropa, pwede na siguro natin ilagay yung itlog. Itlog, kunin ko na. Kunin mo na katropa yung itlog na yung itlog. Kukunin ko na yung itlog. Dito na po yung itlog mga katropa. Bali, tatanggalin ko muna itong siguro, kutsara. Ito na po. Yan po, pagka medyo luto na po yung gulay at saka yan, nakikita naman ninyo. So, pwede na po natin ilagay yung itlog. Yan, so ilalagay na po natin yung itlog. Yan. So, katropa, kunin mo na. Kunin ko na. So, ganun lang. So, ganun lang po kasimple mga katropa. Yung pagluluto nito. So, sana po ay meron naman po tayong natutunan na simpleng lutuin. Pwede pala yung ganon, yung talong at saka yung balagay. Balagay ba sa Tagalog yan O, katropa? balagay katropa yung sa Ilonggo yata balagay yun eh. Yung palang sa Ilocano. Palang. So katropa, ano mo katropa? Ayan, medyo malapit na matapos. Malapit Ay, na. malapit Yung na apoy luto, niya luto. is continuous lang po. Pero moderate lang siya. Yung apoy niya. So continuous lang po yung paghukay ninyo. Kapag mimix. Katropa. Yan katropa, luto na. So hanguin na natin siya sa apoy. So tingnan mo katropa yung ano niya. Texture niya para makita nila. Ay, ito na po yung Yan. recipe ni katropa natin ngayong umaga. Oh, yummy. Talagang mapaparami ka ng kain dito katropa ha. Ano katropa? Simpleng ano lang siya. Simpleng recipe lang siya. Pero masarap po ito katropa. Yung balagay, ano yun, crunchy yung balagay. Tapos Saka yung talong, talong, yan. crunchy din. Hindi crunchy yung talong, yung balagay lang. So, ikat natin eh. So yan katropa. Luto na po yung ating ulam sa umagang ito katropa. Ayan, yung ulam po natin Yan. ngayong umaga. Sarap. So yan katropa, maraming salamat po sa walang sawa ninyong pagsubaybay sa ating munting channel. Sana ay mayroon naman po tayong natutunan sa araw na ito. Yan katropa. So hanggang sa muli at sana ay don't forget to Like, subscribe and share. share to your loved ones mga katropa. So hanggang sa muli, bye bye you.